Nakatry na ba kayo mga eskilog manghina sa libon, manguha ng kinaso na taklong at pagkatapos gawing adobo at buyukan ng oyster sauce? Sobrang napakalami talaga, ikaon nimo. So what's up mga eskilog, ngayong araw na to ay pupunta tayo ng libon para manginhas kasi ang dagat sobrang napakadagko ng bawd, kaya dito na lang tayo sa libon manginhas, mangunguha tayo ng kinaso na taklong. At sa mga oras na to ay padung na kami sa libon at nagsima-sima pa talaga sila ng mangga. Dito sumusumok na kami sa libon at nagbuwag-buwag kami para madali kami makakita ng taklong. At sa puntong to, ayan na nga, nakakita na si Adjo ng taklong. Maghangad-hangad ka lang talaga sa kahoy kasi kung makapyot lang ito sa dahon, nagsusulob pa talaga ng helmet sa libon para talagang amaw. At dito nakakita na din si Tatang ng taklong at ayan na, kinakabot na niya. Sobrang napakadaghan talaga dito sa libon. Laruhin lang talaga inyong mata para makakita kayo, magpatong-patong lang ito sa dahon. At dito nakakita kami ng taklong na sobra talagang napakalayog. At ayan nga, kinatkat ng batang to na sobra pa talagang napakabangi sa libon. At hindi pa talaga manubay sa kahoy at maglatay-latay lang sa mga bagon. At wala nang langay-langay, pinunit ko na. Ito rin, nakakita na rin si Dudong at ito na nga, binabawag na niya ang kahoy at kinukuha na namin ang taklong na nagpilit lang talaga sa dahon. Sigahin mo lang talaga ang iyong mata para makakita ka nito. Magpakoy-kahoy lang talaga itong taklong para hindi siya makitaan. Makikita nyo lang talaga ito sa mga lupot-lupot at kanang mabugnaw nga lugar. Sobrang napakadaghan talaga dito sa lupot at hindi ka talaga masisiro ipangita nimo at magtapad-tapad pa talaga ang uban. Dito ay nakakita naman si Dudong ng taklong at ayan na nga, binubutang na niya ang pinapaak niyang mangga at binabawag na niya ang kahoy para makuha ang taklong. Sobrang napakalami pa talaga nito adobuhin at butangan ng oyster sauce. At dito nagkamang-kamang na talaga si Adjon kasi sobrang hirap talaga agian ng libon. At ayan na nga, nakakita na siya ng taklong na nagtapad pa talaga ang duha at hindi na niya pinadugay-dugay, kinuha na niya agad kasi sobrang talagang napakalami nito. At kung hindi nyo pa ito na tryan manginhas sa libon, manginhas na kayo at manguha kayo ng taklong. At sa mga oras na to nakakita kami ng taklong at nagkamang-kamang pa talaga sa kahoy. Siyempre hindi na namin pinatawad-tawad pa at kinuha na namin dayon. At dito meron kami nakikitang litag at ito ang ginagamit nila pang pahuli ng ihas at ang sayang talaga walang huli. At sa mga oras na to nagaguliyang na kami kasi nakikita kami ng itlog ng dinosaur. Sobrang nakuyawan talaga kami kasi merong kalit na lumilipad na dinosaur at umiitlog pa siya. Magta-transition na tayo at ito na nga, papauli na kami pa dong. Sobrang napakadako pa talaga ng uma dito at napakadaghan pa talaga ng mais. At ito nga, tinanaw na namin aming kuha kung sakto na ba talaga. Sobrang malas pa talaga, nadalinas pa talaga ang nagdala sa taklong namin. At ito ang ipopotrip natin ngayon sa libon. Sobrang napakalayo talaga ng kinuhaan namin at dyan sa lupot na yan ng bundok. At ayan na nga, nagkukuha na si Tatang ng bato para himuong sungagan. At dito maghahaling na tayo at pagkatapos itatakang na ating kaldero para latanan na natin ating taklong. At butangan na din natin ng tubig. Ito na nga ang tanan na kinukuha nating taklong. Saktong-sakto na talaga ito adobuhon. At ayan nga, nilunod na Dudong ang taklong sa kaldero. Lalapuan muna natin. At ayan na nga, inukba na nitasan at nagbukal-bukal na talaga. At ito inukay-ukay na niya sa kahoy para malatanan talaga ang tanan, para humok na talaga iglugit. At ito na nga, inahaon ng ating taklong kasi lata na siya. At iyayabo na natin para malugit na natin ang mga unod. At ito na nga, nilulugit na namin ang mga sihi, ang stay taklong pala. Magta-transition na tayo at ito na, naghihiwa na si Adjo ng lamas para isagol sa adobong taklong natin. At ito na nga, humana og lugit ang ating taklong at pagkatapos minarinit na natin para lumasa talaga ang ganda ng sarap. Ayan na ang finished product. Sobrang lami talaga nito ng taklong. Ito na, binubuyukan ng idibol ang kaldero natin para gisalin na natin ating mga lamas at may pasili-sili pa tayo. Ito na, ginigisa lang ating mga ohuserns. Ito na, isusunod na ating sili at hindi na talaga langay-langay, iyabo na natin tanan. At pagkatapos, ukay-ukayin na natin para masagol talaga ang mga sili at lamas. At sa puntong to, ilulunod na natin ating kinhaso na taklong. Pagkatapos ilunod, ukay-ukayin na natin para masagol-sagol talaga ang ganda ng sarap. Sobrang lami talaga kumain dito sa libon at mag-food trip. Sobrang napakadaghan pa talaga ng langga magtingog-tingog. At sinigaan na namin pag-ayo para madali maluto. Dito ay inukba na namin at pagkatapos binutangan na namin ng oyster sauce. Sobrang napakalami talaga kapag adobohin mo ito ng taklong at bubutangan na natin ang bitsin at ikutaw-kutaw na rin natin para masagol talaga ang tanan. Sobrang napakalami talaga nito. Ubos talaga ang bahaw mo sa pagkain mo. At sa puntong to, tinilawan na ni Adjon ang taklong kung humok na ba talaga. At ayan nga, sakto na daw sabi niya. Sa mga oras na to, inandam na nating hukaran na dahon pa talaga sa saging. Hindi na natin kailangan magplato-plato pa para wala ng hugasan at magbubudol tayo. Dito ay naghuhukad na sila at iplasta na din ang ating mais nga kanon. At dito, ito na ang main event natin at inukba na namin. Sobrang napakasarap talaga. Hinuhukad na natin at ibubutang na natin sa daplin. At ang dami pa talaga nag-apong, nagutom na daw sila. At dito kakain na kami. Patabangan mo? Sakto na magod. Sakit ka lang. Bakit ti mo to? Dambel ko yung kao ng ba? Maano ko dito. Wago. Na. Napaggasan ng salutan.
sir. Paano nga namin, huwag lang sa akin. At muna, mas kuha pa ito muna, mas luto na ba? Ay, ayos bro. Ano? Hindi na, bukot ba? Hindi ko masarap. Dali ba? Hindi na. Busing. Dapat nakatulog mo. Total talaga. Ay, bukan mo nga. Ano? Ay, kapoy sumot ni Bon. Kailangan mag-help kasi Golden. Hindi ko na natin. Lok. Bukan kita dito. Nakuha na dito yung government. Itlog. Tama na po na tabla. Nakaanga ba? At dito, meron muna tayong ipakilala na laro sandali. Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuboring dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link. Register ka na. Magmagluta. Dapat eh. Dapat eh ba? At magta-transition na tayo. Ito na nga, papauwi na kami pa dong. I-share at i-like nyo itong video para mas marami pa tayong mapupud trip.